Gihapon sa Imo ning itoy. ilan ni ma'am, dajan mo la. Ano ka cute. Guys, di si Ma'am Florami, ang bantugang vloggers tibok Bohol. Hapit na. Ano ni kay tilapia te? Dajan mo la. Niya man gud sila gilo ang kuan sakyanan. Mga iro. Wa nangabang mi kay nagubag mo sa kana. Dajan sir. Ila man guna ni kuan ni ma'am ang kanang iro. Gabuhi sila ba? Bajiman. Baji og laki pares na. Ang lakat ni. Gikan lagi mo sa Tagbilaran og Alicia. Tagbilaran. Tagbilaran. Darag sila si Monak. Sana. Masuk na. Oy, welcome Ma'am Florami sa Nanay Isang and Thank you. nakamit na yun ang si Ma'am. Wa mas plano. Oh, lagi. Miniagi kay hapon na diri mo agi dito sa bukid kay. Terus yan. Atau dari laman may kay pinta magdandari kay patagman. Oh. Dito din mo na agis. Ang ano papadong na mo, ang puli na to, usa ba na ina magpanahon kay on uwan. Ako ba bay sa. No, hi, bulanong dako. Hi, ako si Bulanong Dako. Bibi Dalton eh. Hi, Dalton. Wala lagi mo mabalik. Busy? Busy ang linya, no? Bitaw. May maot pag panahon. Hi guys. Magpanahon sa ipon nga lang nagbata Beninggo. Uy, naglaway man. Lalaki, no? Lalaki. Dami ang bayo. Karaan lagi, sir. Pila na katuig na. Basta kay ang tag-iya ni ang anak ko ana mga 70 tahon nag-anak. Wala. Taon na anak. Oh, de. Kato pa mga 30 katuig tig nanay. Ni kuan, kato pa. Uy, hat. Ang gatos na katuig tingali ni. Wala gi usba ang kuan kay reserve. Way kita. Magpakita. Ba, pangutana kuno nila. Naagod tingali. Natural naman na sir kay labi na usahay ni kawa may mo stay. Oh, kanang way mo pudo na ni mo kuyaw. Mana sila. Sila mo mo pudo pero mo kawa naman. Og naanak ko daghan. Wa mo ko'y puluto, wa mo ko'y sundan ko kasi may hagalit ninyo. Di mo ano nga pala ni ko. Sabsapa mo sa dagang. Sinahan na mo. Sa may kwarto. Lang sa pagsublay. Ay, Gwen, saan to Gwen? Pikas ng ganyan ang suso. Baka sa Kalaka ito. Ha? Kalaka sila. Pero, ang plano. Kuwan ka kuwa. Kalaka mo. Pero kaya mo ano kuwa. Init akong ulo, mas ko'y tago mo. Init din ako. Ayun mo lang inyong bukoy yun, kanawa. Nakikit ako gawas. Sa mga bukoy pagkulit ninyo. Ang saan pa operahan do? Tapos buboy sa Karaan ba lang? sa mama ni. Dali ko ito eh. Ito ka na mo. Sa mga ko sa rin. Ito ang kaya sa bayan, di ba? Ha? Di ba good may maglugay te? Kaya gamang sa ka ng gabangan ka ng Karaan sa Hindi ba? Sa rin, di ba? Ito sa mani. Kanang tuyo, o kanang... Sa rin nito. Sa rin nito. Sabi. Uy, kita na ng tindahan. Ako, nagkanagtawa na di naman. Ako, Sa tindahan din nila. What I mean, dakuas. Sudah ano ba? Nasdas ako na sudah. ano yung gusto ko din? Kanang yung hinapot. Gamay ra sa sudlanan. Tapos dati Happy Mart no. Ingan pang-ingan pang sa tapos sa party. Unique. Oo, kaya nga karoon ng drugs na. Kita ka lang ko. Hindi man ba mag-sign. Mas ako kita na ba ko ikaw ako. Ako mo dito siguro. Nakula ka, bitaw ko. Uy, doon siya sa daan. Nasa sa mikro, nasa sa sis. Pero lang tama sa kanya. Kuan. Hangat mo kumangin lang ko sa tawag sa video. Before kilo yan ito. Ay, nainat ka sa linda. Basin
Kuha na dito, baho na dito. Wala man itong tarong Hindi pa man po. na baho dito siya. Kuhaan pa. Minsan na yung mangga yung crunchy ka na. Later. Daka? Maybe 2 pieces. For myself only. My husband don't like to eat that. Muda ka? He likes only the red one. Hugas Ba't na anong like? Hugas ka niya. It's okay. To trigger my cough. But the green one is very very good. Very good. Asa na? The green one. Mix. Bukod ka, Ter? Huwag ka na imi, kaya mo na-updated sa mga pizza, kaya mo nga na ng mga negosyante. Ako may nandang sabi. Ang sa-isa mo, ha? Wala kaya bago sa aklawa ako. Ginamo. Ay! You know, it's bawal for me, but yung barangay is in the table. Oo, uy. Uy, ang Valencia, may kinalamin. Ang namin na. Pamaniko na. Ako na ni Em. Ito nga ta. Uy, di na. Palba ka. Di ba kinilang puno ka ba? Sila lang din. Salamat eh. Dito lang, dito oh. Bawal na yung kulabi ng karat. Bawal na. Mga sukulan ni Em. Sa katuin. Dadam na. Kapag kami Oo. Ano mo na na? Sa katuin na naman si Em. Ang mukad na ko? Na. Sarap po. Kamusta mo muna ni? Magkatawa pa muna ni. Lugi na ganito bumo. Kusog ang gumo din yung ay. Gumo ka Kusog mo mo kami. tayo. Kusog mo tayo sa bakit. Ano ka Asin daw mo na. Natalo lang yung ano. La. Api ko. Iban kayo. Di ko kamura. Hindi ko ito joke. Di ko mo sa adaman. Harang ipakita ng email nga. Di sinagaran. Luod ko dito. Sono pa. Very add. Ano mag-inukurmas mo po? Hi guys. Okay, ang gusto tayo. Dito kami guys. Asa na kinutugtog ang hipon dito? Di na ito! Hi! Welcome to Valencia! Welcome myself to Valencia City! Bukidnon! Buhol. Alright, Valencia City, Bukidnon! Thank you very much for welcoming me in your town. Ma'am, very much happy that you patronize this food in the table. In the table, you have, we have here some, what food is it? Is, Bagoong. no, it is not. It's ujapais. Yeah. And this one is ginamosable. Yeah. And there is very specializing food. The garlic tinapa and sweet and spicy tuyo. This is very expensive, right? But this one I will bring you to my hometown in Alicia. Anak yung This is with